Gaya muna kami mga naka-Vespa. Ayan, biyahe muna kami mga naka-Vespa. Ayan. So, papunta tayong ano. A-assist lang natin tong ambulansya. Ayun, magandang morning. Ay, sana makarating po yung ambulansya sa kanyang ano, paghatid or pagsundo. Ano. Ayun guys, magre-remind lang po ulit ako sa darating pong October 24-26, hindi po ako kumakandidato, pero ini-invite ko po kayo, baka sakali kayong manalo, di ba? Malay nyo po, manalo kayo ng e-bike, eh napakasarap nun, di ba? So attend po kayo doon, may mechanics lang din naman na gagawin doon, napakadali. Ayan, naiwanan na ako ng kasama kong Vespa. Ayun, Jack. Ayan, ganda ng topic nung ano, nung tungkol sa e-bikes, no, sa mga electric vehicles. Kung bakit napupunta tayo sa ganitong klaseng ano na transportasyon. Eh, iba talaga po ang katipiran at nature friendly po talaga ang ano, ang e-bike. Yung mga ano po kasi, mga nagkakos ng pollution kasi, alam niyo naman kung bakit konting kilos mo sa Pilipinas ay napakadumi mo, alikabok mo. Yeah, subukan yung ano, maligo, tapos tawid po kayo sa kabilang kalsada, tapos punasan niyo po ng ano yung mukha ninyo, ng kulay puti. lalabas ang mga itim-itim agad. So yun lang muna, ano lang muna tayo. Oh guys, kita-kits tayo ah. October 24 to 26, 25 ako nandun, pero 24-26 hanggang 26 pwede kayo mag-ikot-ikot dun. Napaka dami nyo po kasing iikutan, baka ano, marami rin kayong katanungan dun, masasagot po yun. So kung e-bike user ka, eh huwag mo pong kalimutan i-share tong video na to, dahil dito po mag-spread tayo ng awareness para po sa mga future na na problema natin, no. Alam ba yung mga future problems natin? Rehistro at gagawing batas para diyan. So yun ang kailangan natin ano. Yan po ay mahabang proseso, pero syempre hindi pwedeng mahaba lang lagi, kailangan yan may execution. So kaya mas maganda po magtulungan tayo, makipagkaisa tayo para sa mga magiging desisyon na ipapa sa batas. Dahil ako, may mga hindi din talaga ako pabor dun sa mga ano ano, kasi highway na po ito, iba po yung takbuhan. Sabi ko nga, hindi pwedeng marunong ka lang magmotor, kailangan marunong ka rin dumiskarte. Madali po magbalance. Lahat po tayo natuto magbike nung bata. Pero sa labas po ba, alam niyo po ba na ito po may lane dito, meron dapat ditong hindi tumawid, dahil lahat po yan, napag-aralan na po yan. Napag-aralan na po yan na ito po ay delikado tong lugar na to. Kaya makikita niyo po, accident prone area. Diba? Makikita niyo po yun eh. So yun yung mga kailangan alamin natin. So kung tatawid ka ba, lahat nakastop, ikaw bisikleta ka or e-bike ka, tingin mo, dahil hindi kayo nuhuli, pwede ka, exempted ka. So hindi po pwede yun. Kahit po yung mga bawal na tawiran, ang kukulit po kasi ng Pilipino, ano, doon pa rin tatawid. Itong mga public utility vehicle, bawal magsakay, no loading and unloading, pero doon po sila mismo nakahinto, no. So yung mga ganyan pong senaryo, eh panahon naman na, dami niyo nang napapanood sa social media, hindi katulad ng araw. Hindi niyo po maano, hangga't hindi nababalita, hindi niyo papapanood. Ngayon pwede niyo pong pag-aralan sa YouTube 'yan.
Di ba? So, yun lang po guys. At ano muna. Mahaba na naman tong aking video na naman. So, yun. Ingat po tayo yung walang helmet. Ay, meron. Bawal yung helmet niya. So, yun. Shoutout sa inyong lahat, no? Ingat po kayong lahat dyan. So, yun lang po muna guys. Balik na muna ako sa kasama kong naka-Vespa. Shoutout sa'yo kuya yung naka-Vespa. Ang cool lang niya, di ba? So, thank you. Ingat po tayo. Ride safe.